Ngayong araw, ang atupagin natin, eto, ang tanong, anong ipapa-install natin sa Roadstar Enterprises? Ito bang original Momo, bata dito? Momo 779? Yan, made in Italy daw. Ito bang ipapakabit natin or itong Momo Monte Carlo copy, made in Thailand, di umano. Yan. So, recap lang, kung hindi nga napanood yung previous video, nauna ko tong binili nung umaga. 2.9 yung manibela, 700 itong boss kit, tapos 200 shipping fee. So 3.9 total na nagastos ko. Nung hapon nakita ko to, sabi ko shucks, ito kasi ito talaga gusto ko sana. I mean wood talaga yung gusto ko. Tsaka syempre original, para medyo maganda tingnan, kasi syempre VX200 tong alaga natin. Meron siya mga wood, faux wood panel eh. So parang maganda yung wood na steering wheel. So dahil di ako makapag-decide, kinuha natin pareho. Tapos naisip ko, ano bang dapat kong gawin? Ito kasing 779, although rare siya at original siya, hindi na siya brand new condition. Syempre, used condition, ayan. May mga parts na natuklap, yung finish, tas na-expose na yung bare wood. Na-expose na yung bare wood. So mukhang kailangan tong ipa-restore, ipa-refinish. Siguro papalinis yung metal parts, papapolish and everything. Maganda siya tingnan, parang excited akong ikabit. Pero siguro panisip ko rin pag pina-restore ko ba yan, tataas ba yung value o bababa, no? Kasi hindi na original yung finish eh. Pero anyway, re-research natin yan. So naisip ko, habang pinag-iisipan ko tong 779 kung anong gagawin natin, dito na muna tayo sa performance na option. Pakabit natin tong Momo Monte Carlo ngayong araw. Pupunta tayo sa Roadstar Enterprises sa BGC Taguig. Papakabit natin siya. Let's go. Wala kang airbag. Pag ganyan ba, Chief, kailangan pa yung alignment? Hindi na. Sa magitna naman, no? Sa gitna na? Oo. Kasi minsan tabi nga, no, Chief? Ito po sanang itim yung kakabit ko, boss. Kasi itong kahoy, paparestore ko pa, boss. May mga tapyas, eh. Ito po sana. Copy lang po ito ng Momo. Pero mga matibay na. Saan ang adapter na yan? Ito po.
yan. Dito, pag pinasiminto natin yan, nabingi siya sa Ba't kaya ganun? kasi pag hindi nakapasok yan dito sa butas, pag magsisignal ka, hindi Hindi babalik eh. Hindi siya pwedeng ikutin, chief, yung puti. lock siya. Nakalap siya. Sabihin, dyan lang talaga siya. Oo, correct. Yan. Kaso, yung hub, tatabingi. Oo. Sabihin, kailangan magpa-alignment na ba? Oo, kung gano'n. Magkano yun ba? Magbalot to. Dapat may balot to. Hindi ko magana siya. Hindi, sabi ko dapat may balot to. May balot? Oo, kasi pag pinigit yan dyan, Oo nga, no? Pwede man tape na lang? ipa na lang natin. Oo. Ayan, so nakakabit na itong Momo Monte Carlo natin. Ganda tingnan, di ba? Kumpara dun sa stock. Kasi malinis. Ayan, ganda. Kaso, may konting problema. Pag nakadiretso yung gulong, nakatabi yung steering wheel. So, kailangan nating ipa-align yung front wheels sa manibela. Ang unang quotation, mamaya natin pag-usapan yung quotation. Pero yan, kailangan nating ayusin ngayon. Kailangan i-dead center tong manibela habang nakagitna yung gulong. Hinihintay natin si kuya. Okay na. Ayan, na-align na nila. So, diretso na siya. Diretso na siya sa gulong. Ayan. Diretso yung steering wheel, naka-dead center. Diretso na rin yung gulong. So, maraming salamat sa Roadstar Enterprises dito sa BGC. Sobrang linis ng trabaho nila. Magkano inabot yung installation natin? 500 pesos para sa installation nitong Momo Monte Carlo. So, ayan. Siguro, next vlog, maghahanap tayo ng magre-restore nung original Momo na 779. Ewan ko kung next vlog yun, pero yun yung next natin na target. Okay, thank you so much guys. I hope you like this video. See you next time.